Mapagpalang gabi sa mga WebW natin dyan. Sa lahat po ng Middle East, sa Amerika, sa Europa, at pati na rin po sa Australia. Shoutout nga pala doon sa Polo Officer, no? Sa isang welfare, welfare, ano ba? welfare development o welfare kung ano, ano Um, uh, Rebat ko lang doon sa, no? Doon sa kabayan natin na minura daw ko, no? ang sabi minura uh, dahil nga daw eh, pinapatanong lang naman kung yung ba talaga ang yung diniliber na o either na binigay doon sa uh, West Zone ay nagkakahalaga na 200 dirhams ang grocery yun ang pagkakasabi at nung tinatanong na ng OFW na yon na taga Dubai kung 'Yun ba talaga ay eh worth 200 kasi syempre alam mo tayo mga Pilipino ay eh, ano tayo eh uh, madali tayong uh, baga mapanuri tayo eh inaamoy-amoy, pinipisil-pisil, tinitingnan kung yung bangisda ay eh, sariwa pa, parang ganyan sa palengke, ano? So, parang ganoon, tilapia, tama ka doon. Galing mo talaga, Shevihan. Love you. Shoutout nga pala doon sa honey ko na <coughs> ayun. Shout-out na rin sa lahat na nasa kwarto. Ayun. Ayun. Mabalik tayo doon. Ano? Yung OFW na yon parang hindi naman niya tama na murahin ng isang welfare officer na ang pangalan ay Dan Flores. Dan Flores ba yun? Yun ang pagkakasabi. Uh, welfare officer ng follow doon sa Dubai. Ah, uh, para nga pala sa Mr. Dan Flores, no. Wala kang karapatan magmura sa aming OFW, ano. Eh kung iniisip mo na kami ay uh, alila rito o atsoy, eh ano tawag sa'yo? Eh bakit ka pa nangangamuhan? Eh bakit ka pa pumapasok sa gobyerno? Eh ang tingin mo pala sa sarili mo, mataas eh. No? Eh maraming ganyan na ano eh, na taga bahada. Na ang tingin nila, akala nila superior sila, na kami ang atsoy nila. Pag pupunta kami sa imbahada, na... Nagsusuplado sila. Oo, oh, nagsusuplado sila yan, na-experience na namin yan eh. Sup, sup nagsusuplado, nagtataray, na hindi naman dapat. Kasi, eh, bilang isang ikaw ay manggagawa ng gobyerno, dapat marunong kang uh, yung bang magpakumbaba ka rin. Dahil, iisipin mo na lang dahil sa pwesto mo na yan, dahil kaya ka nandyan, dahil din sa, sa amin. No? Gantihan lang yan eh. Guys, ako nga, nagtatrabaho ko sa private, nagtatrabaho ko sa supermarket, bakit ka ba nandyan sa supermarket bilang isang kahit na manager ka, dahil dahil sa mga customer so ganun din ganun din kami dapat itrato itrato nyo kami na na bilang parang isang customer din no hindi yung porket nasa gobyerno lang kayo akala ninyo ano na kayo eh kayo ang hari eh at kami ang atoy eh, eh di ba kayo din atoy din kayo kaya nga kayo nandiyan eh so yun na nga yun, yun yung sinasabi ng o, yun ang sinasabi ng isang OFW na OFW na yun, rerebut ko lang, no? Ang sabi niya, minura daw siya dahil ah, uh, sabi eh, anak ng puta daw, eh, yun daw yata yung pagkakasabi ng isang OFW na nag trending ngayon sa Facebook yun, sa pati na rin sa YouTube. Na yung doon sa Weston pala na binigay yung uh, isang relief good Ngayon, itong si Kabayan, hindi siya pumayag na kasi nga naging mausisa lang naman yung kabayan na yun eh kumbaga parang ikaw hindi ka naman kapanipaniwala na ang naibibigay na ibibigay sa iyo ay worth 200 dirham eh yung 200 dirham na worth grocery marami yun kasi kapag kami nag-grocery ng what worth minsan ng 150 napakarami na nun at marami na talagang mabibili doon at pwede mong pang ng dalawang linggo yun kung baga sa Pilipinas, ang 100, 200 dirham, siguro, papatak na mga ano yun, 2,300 dirham yun, o 2,500, mga ganun. Eh, malaking grocery na yun. Di ba? Di ang kabayan natin, nagtataka siya. Eh, gusto niya lang malaman, hindi naman nagtataka, gusto niya lang malaman kung yung bang ibinigay ng polo, nung ibahada, na sinasabi lang worth 200 dirham, kung yung ba alam na yon kasi siguro uh, alam niya dahil dalawang dalawang pa 5 kilos na bigas lang yun, eh magkano lang tag 5 kilos eh meron ka lang 10 dirham mabibili meron 12 dirham may 15 so palagay na natin na uh, dalawa yon o halagang uh, 25 dirham o 22 na yung dalawa so meron pa siyang 180 uh, 180 ganun o 178 dir something. So mag marami na marami pa mabibili yon yung ganong worth na 200 o 170 eh minus man yung yung dalawang bigas na sinasabi ni kabayan syempre yung mga bagay na yun kasi kailangan tayong mausisa eh, dahil marami na sa ating mga OFW na concern sa gobyerno yung, pag, pag yung papamamahagi yung sa pondo kasi ang pagkakaintindi ko niyan baka ninanakaw nga naman talaga at saka una ang ang, ang pagkakasabi ng ng Weston sa kanya ay yun daw ay mga donasyon <laughs> donasyon yun <laughs> bakit sasabihin ninyo kayo kayo mga kayo na sa imbahada diyan polo ano makinig po kayo hindi po ako nagmamagaling ha pero syempre OFW din ako dito sa Abu Dhabi Siyempre, ramdam ko si kabayan I feel I feel her ngayon <laughs> sa English. Nararamdaman ko yung sinasabi niya. Ha? Kasi ano Kung yun ay donation, eh bakit niyo sinasabi na 200 dirham? buong Bakit 200 dirham ang sinasabi niyo? Kung yun nga ay isang ano nga yun, donation. Pag donation, walang bayad 'yun. Kasi dito sa Abu Dhabi, marami mga nagkakawang gawa ngayon dito, yung eh. mga Pilipino. Nagkakawang gawa sila ngayon dito eh. So, ang pagkakano ko dyan, eh parang ninanakaw nga talaga ninyo. Maraming ganyan eh. Hindi ko sinasabi, pero yun ang pakiramdam namin. Pero yung isa rin yung pinakamabigat doon, yung nagtatanong lang si kabayan, ay e, bakit doon kayo magmumura? Eh bakit sino ka ba para magmura din? Pero kung ako talagang katapat ninyo at ginanyan niyo ako, talaga may pagdalagan din kayo sa akin. Bubungahin ko kayo. Hindi po pwede, hindi po pwede 'yon. Oh. Ako, diba? eh kung kayo kaya ang magpalit kaya tayo ng pwesto kayong FW ako yung nandiyan sa loob ng imbahada at mumurahin ko kayo eh baka pagtagyakan ko pa kayo O halimbawa wala ng ganon ma Makakaramdam kaya kayo ng saya at ligaya nun? Ha? Owa? Kayo dyan, mga sa imbahada. Eh kung kayang tagjak-tagjak ako kayo, tapos sabihin ko sa inyo, wala kayong pakinabang sa gobyerno. Dahil hindi nyo naman, wala kayong ambag. Meron ganyang imbahada eh, na 50 sinasabi, 50 wala daw ambag. Hindi raw nakakaambag. Kaya doon sa ano, yung si yung ba yung imbahada na wala, well ano yung welfare officer na yon shout out na lang sa kung yung kabayan may ay eh, nagtatanong eh dapat sagutin niyo nang maayos nasa gobyerno kayo lalahanin niyo mayroong transparency kung si Digong nga eh yung presidente eh transparency kayo pa kaya maliliit lang diyan ang lang din kayo eh di ba eh kayo nanonungkulan para sa amin hindi yung nanonungkulan kayo na kami ang ano kami ang uh, magiging atoy ninyo hindi ganon kung ayaw ninyong ganon di pag private company na lang kayo magsipaglayas na kayo dyan kung ayaw nyo naman din tumulong sa kababayan ninyo eh alam ko naman yan eh pagka papasok uh, ako dyan eh One time na pumasok ako diyan sa imbahada na yan, Nasal ko sa isyan, di ba? Yung polo ninyo, ang susuplado ninyo dyan saka ang susuplado ng mga, bab, mga tao dyan <laughs> naalala ko yan hmm. pati ja pati, lahat pati rito sa ano, yung bahada rito maraming ganyan yung mga ganyang ugali ninyo ngayon kung ayaw ninyo ng ano nung ganyang uh, sistema na parang piling nyo na parang naiirita kayo sa amin hindi magsipag-lice na kayo sa pwesto ninyo pagsipag na kayo hindi naman namin kayo kailangan eh kung totoo kung ayaw niyo tumulong sa amin edi eh di wag kung ayaw niyo sa amin OFW di ayaw din namin sa inyo madaya lang naman yan eh ganun lang naman yan eh ngayon alimbawa ako may encounter ko kayo ganyan na uh, ako nagkataon na alimbawa ako nagsalita ako ng ganun nagtatanong ako mumurahin mo ako mumurahin din kita sa harapan mo mismo baka duraan pa kita ganun lang naman yan eh alam nga mo naman na mumurahin mo ako eh taga gobyerno ka eh eh, lahat ng sinasahod ninyo galing din naman sa amin yan at kawag huwag nyo sasabihin na wala kaming ambag may ambag kami dahil pag nagpapadala kami kinakartasan din kami yung mga remittances na kinakartas sa amin yun nakukuha ng buwis nakukuha ng buwis yun mula sa gobyerno kaya sabihin ko kung sasabihin ninyo na wala kaming ambag eh sa inyo nakuha yung ganyang uh, analogy at analitika wala di ba Shoutout nga pala sa mga OFW dyan. Mabuhay po tayong lahat. Kung ayaw nilang tanggapin na tayong bagong bayani, eh bahala na sila sa buhay nila. Eh sila, eh. Wala, wala yata silang makurakot kay Digong, kaya ganyan na sila ngayon. Desperado na. Shoutout. Peace.